ng dilis. So, bibili ako ng dilis. Dalawang klaseng luto. Yung may sugar and basta. Yung niluluto ng daddy ko palagi. Grocery haul. Okay, so this is my mom's grocery haul. Ayan yung dilis. Kasi nakakain na kami ng, ako pala, nakakain na ako ng dilis. And of course, ang tomato, ang choco, Choco? crunchy. Crunchy or cranky? The Milk. most confusing thing. Milk, tapos bell pepper, the red, and Bell pepper the yellow? yellow. Paprika. Paprika? Okay. Ayan guys, ito gustong-gusto namin to ni Mariko kasi lasang espasol ng Philippines. Hindi ko alam kung ano to eh. Pero basta lasang espasol siya, so masarap din siya. Done with my ginisang dilis. Let's eat!